Nanalo si Lakas Christian Muslim Democrats o Lakas CMD Bet Christopher Kitoko sa labanan sa pagkakongresista sa ikalawang distrito ng Albay batay sa pinakabagong survey ng Social Weather Stations o SWS ngayong Mayo. Mula kasi sa resulta ng SWS survey noong April 2025, kung saan nakakuha si Kito ng 49% na voter preference o tinatayang 159,000 votes. Tumaas ito ngayong Mayo sa 58% o 191,000 voter preference. Batay sa pinakabagong survey, malaki ang lamang ni Kito sa mahigpit nitong katunggali na si PDP laban Bet Caloy Loria na nakakuha ng 24% o 79,000 na boto. Batay sa election map ng SWS, sa Legazpi City, nakakuha si Kito ng 56% na boto, mas mataas ng 30% sa 26% na nakuha ni Loria. Sa bayan ng Daraga, 61% ang nakuhang boto ni Kito na mas mataas ng 38% kay Loria na nakakuha lamang ng 23% na boto. Sa Camaligalbay, 59% ang nakuha ni Kito, mas mataas ng 36% sa 23% na nakuhang boto ni Loria. Sa bayan naman ng Manito, 43% ang lamang ni Kito kay Loria. Nakakuha kasi siya ng 64% habang 21% lamang si Loria. At sa isla ng Rapu-Rapu, 57% ang nakuha ni Kito, mas mataas ng 37% o 20% na nakuha ni Loria. Batay sa mga numerong ito, si Ko ang lumalabas na pinakamalakas na kandidato sa 2nd District ng Albay sa darating na halalan sa May 2025. Ayon kay Jason Doval, Vice President ng SWS, malaki ang posibilidad na makaapekto sa voter turnout sa May 12 ang resulta ng survey. Malakas na indikasyon na umano ito ng pagkapanalo dahil karamihan sa mga nakisa sa survey ay sigurado namang makakaboto sa halalan. Yung scores ni Kito ko, gusto kong sabihin na from March to May, nag-increase siya, no? Nung March, ang intended votes kay Kito ko ay 36. Tapos nung April ito ay naging 49%. Tapos nung nung May of 2025 ito ay naging 58%. So yung anong nangyari, yung intended votes kay Kito ko ay tumaas. Ang SWS survey ay non-commissioned at ginawa ng face-to-face ang interview. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Insinares. Ano pa? Bakit mo kita